Hello mga friends, I'm Pinay. Welcome to my channel. Today's tutorial is how to find the link of your YouTube channel. So paano po natin makikita or makukuha ang link ng ating YouTube channel? Just keep on watching po. Pero bago tayo mag-umpisa, kung bago ka lang dito, mag-like lang po, subscribe, and share. And pakipindot na rin po yung notification bell para sa mga susunod pang mga videos from me. Thank you po. Yan, pakipress lang po yung YouTube. Ayan, i-press natin yung icon profile natin sa taas. At pupunta tayo sa channel. So, ito siya. Yung tatlong dots sa taas, pindot natin. Then, share. Ayan, sa copy link. So, ayan po yung link ng YouTube channel natin. So, ayan, copied na siya. So, isubok natin. Pupunta tayo sa, gusto ko sa Messenger. Ayan. Share ko dito sa group chat namin. So, ayan. Copy-paste ko na siya dyan. Then, ayan. Ayan po siya. So, ayan lang po. Maraming salamat.